Hello guys! Maghanda tayo ng ating gulay. Maghanda tayo ng ating gulay for tonight. Kaya ito ang ating gulay. Kalabasa. Kalabasa ang ating gulay guys. Ayan, gabi. Ihanda na natin ating gulay. Balatan ko ang kalabasa guys kasi ayaw nila ng ayaw nila ng balat kumain. Kaya kailangan ko balatan. Pero gusto ko ng balat guys. Masarap kasi ang balat. Pero ayaw ng mga busing ko ng balat. Gusto nila pabalatan. Pero ang vitamins guys nasa balat, diba? Kaya gusto ko ang balat. Pero walang magagawa. Kapag sinabi ng busing na balatan, subalatan. Balatan na lang natin guys. Lagyan natin ng kunting baboy. Paghaluin natin ng kunting baboy guys. Ayan. Madali lang magbalag guys. Paborito nila ng kalabasa guys. Lagi kumakain sila ng kalabasa. Lagi bumibili ng kalabasa. Itong amo ko. Sarap rin. Gusto ko rin. Ang hirap ng naka-jacket. Paano maginaw eh? At siya, nalaglag. Bisado lang. Kung haluan ang kunting baboy. Ayan, madali lang. Iwain. Ayan, nalaglag na naman.
Masakit kasi. Masarap itong kalabasa guys. Steamed. Gusto ko rin yung steam ng kalabasa. Kaya maraming luto rin naman ng kalabasa guys. Ina-steam namin ito. Ito na guys, ang ating gulay for tonight. Haluan natin ng haluan natin ng baboy. Madali lang kayo nito lutuin guys. Pakuluan ko lang yan. Para sa ating ito ay trisam. Ewan ko kung ano yan sa English. Hindi ko alam guys. Ihanda na natin ang ating madali lang ito guys, pakuluan lang natin ito, tapos lagyan ng oyster sauce. Pagkatapos ng kulo, lagyan ng oyster sauce. Pag hindi naman guys, pakuluan lang, lagyan ng yung chicken powder. Yan, habang yung tubig na pinakulo, lagyan mo ng asin at chicken powder at ilagay mo ito guys. Madali lang kanina guys. Pang madali yan. Yun, nakahanda ng ating dinner for tonight. Thank you guys. Thank you for watching. Sa mga hindi ko pa kadikit dyan, please subscribe my channel, Bisaya Channel.